kanta na sad. Birahin. Balik na. Puto na. Bago ba na? Niloko mo, winasak mo, pati mga pangarap ko. Ilan kaya ang tulad mo? Bakit ganyan ang puso mo? Grande o sa kakin sa po ikuan Ati dapi. Natatawa ko nang marinig ko Red Rose, di ba kaya? mayroon Fight na yan. ang iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na.